Nandito pa rin tayo sa ganda mo, Pangasinan! At our trip is not completed without knowing or discovering how the bahay kubos are made out of bamboos. Tara, alamin natin. San Carlos is also known for their quality bamboos and so for their quality bahay kubos. It also helps them with their livelihood. Ang mga tao dito, gumagawa sila ng bahay kubo at bahay nila, bahay kubo pa din. Hi, Tay! Ano pa pangalan nyo? Hindi. Ano pa ginagawa nyo dito? Sinasaigang ko tong upuan na kubo. Gumagawa po kayo ng bahay kubo. Oh, Mahirap ba po? Hindi rin gaano mahirap. Gaano katagal bago mabuo? Halimbawa, pag apat kayo, mga 6 na araw, 5 ganun. 5 lang. Oo. Okay, so magkano naman pag ganito kalaki pa yung bahay kubo? Bintahan. Opo. Ito, ang size nito 6 by 12. Ang bintana namin ito hanggang 45. 1,000 Oh. hanggang 45,000. Paano yung ginagawa yung mga ceiling? Ano po ito? Kahoy pa rin? Or yung leaves? Yung ceiling? Pawid na nipa. Hindi pa sila. Sa jail bahay ko mga 20, may 20 years na ako doon. Sa jail bahay ko. Kundi marami din. Nakakaraos din sa pang-araw-araw, ganun. Sa mga magulang ko, natutulungan ko din sila. Tapos yung mga kapatid ko, ganun. Perfect mga bahay kubo because except for its homey feels, it can beat up the heat in this heat season.